Welcome to my channel. Karon anniversary na ko no sa akong kasal no, sa akong pagkadalaga pata dito no, nya naminyo na ta. Naminyo tag putek itlo. Ito na ito ang pagkain ko guys sa aking anniversary kasi may pasok naman ang aking asawa. So simple celebration sa among wedding anniversary nga 6 years. So KFC lang muna tayo. Wicked Wings nga KFC sa sila na nang kaya na niya tay chips o natay mamon, pusong mamon tayo, tsaka donut enter sana pero ni-enter man tayo. At saka hindi natin ipapahuli ang ating wine. Yes, pagpatulog lang tayo. Wine tayo. Yellow, green color, soft rose pink. Moscato is an Australian sparkling wine. Yes. So yan. Ipis-ipisin na natin. Mag-ipis-ipis na tayo. So si maliit at si malaki. Kasi maliit ako. Yan. Para sa asawa ko ito. Cheers. Oh my God. There you go. Pangpatulog lang to. Happy anniversary. Cheers. For more success. Tagay na. Cheers tayo. So guys, hapit na. Mahurot na ako. Ako rang usa nag-inom, no? Dili tadatantong palahobog, no? Drink moderately. Kaya wala man si Banana kay nagtrabaho man. So, kita may magtungga-tungga ninyo. Pagpakatulog. Mapuhon. Lami nga. Lami-lami nga dili nga. Pait-pait nga lami nga. Diba? One for the road. Sayang ito kaya bukas. Sayang in town. Mayabong. Kahit ba nga mo guys. Ganun gatingsi ko. Lagi tagayan kung puno. Puno kayo. So, ngisi-ngisi ko more. Celebrating wedding anniversary. Hello guys, time check. Oras. Tingnan ang oras. Mag alas 10:15 na sa gabi eh. Nangasot, nagamay na itong mata, no? Kaya yan. While waiting sa akong bana guys, ng duty. Nagtagay ta. Kaya sa buhaton na. Wala man kaya dire, no? One for the road, one for the street, no? Drink moderately. Suma na to ang KFC Kentucky Fried Chicken. Naman na 6 years anniversary naman sa kumbana guys. Dali ra kang panahon. Wala maghapon lang. Pangikasan. Having in a relationship not easy. There's an up and down. So depende sa inyong pag-handle. Oh, pray let the God be center of your relationship para mag-work. I'm counting for hope for many years pa. Sa akong pananaw, no? Asan bang daan ito papunta sa amin? Hindi ko na alam. Kasi di ko mapugay sa akin. Okay pa. Kaya pa.
Ubos na dyan siya guys. Class na tungab na dyan eh. Kaya kag how many percent siya? 11% na alcohol. 11% alcohol sparkling wine made of Australia. So, kaya palang parang nakakaigo na guys. Shout out dahil sa mga palahubog dihang dapita no? Sa kanilang lugar no? Na di magpalabig inom kay makadaot. Dapat drink moderately. So, hinahinay lang sa pag-inom kay ang inyong mga baga mo ay may damage. So, ako di ko palahubog, palainom lang na. Sa anniversary karon sa pagbigyan niyo ako guys, paminsan-minsan ako minom ako isa lang baso, pero yun lang. Wala na, horot na, ubos na talaga. So, hindi ako lasing guys. Okay pa ako. So, thank you for watching. God bless. If you're new to my channel, could you please like, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless. Sa lahat ng may mga pinagdaanan dyan. Huwag lang kayong susuko sa buhay. Just trust in God and pray. So, God bless us all. Thank you. Good night. Guys, talking about a relationship, guys. Being married. So, kung ma-enter mo sa kami yun, dapat daghan dyan mo og love, care, and tender loving care. So, in a relationship, dapat give and take jud. Di lang ka always take, and always give. So, dapat level para mag-work. So, yun lang, understanding. Sabto ni may mga pare, kung saan yung mga differences. So, most especially guys, we should adjust because foreigner, lahi-lahi tag culture, pero matured enough naman sila. So, musabot sila sa, siguro, para sa ako, musabot siya sa ako, asad ako sa sabton kay, siya mas tiguang pa siya na ako mas bata. So, maglisod jud siya, sabton guys. Pero, always lang pray, o kahit sa tanang mga pagsuway sa trials in life, makakayanan lang. Basta, huwag susuko, laban lang ng laban. So, yan. Thank you.